Uy, maglami ba mo doy? Lagi sakto kayo, gutom kita. Sige, ikaw na taro. Order tag Jollibee, all time favorite. Jollibee na mo day. Idugay mo wa ka Jollibee na. Naam ta? Na. One bucket chicken joy, burger stick family size, chicken sandwich, yung burger, ug spaghetti. Mo na tanan itong order. Yan na, delivery mga studio. Nga po, boss. Exact amount, boss. Ano, boss? Sakto ra, sir? Ya, wajar. Pang snacks mo, boss. Lamat na, sir. Welcome back mga studio to another mukbang. For today's episode po, we have Jollibee Overload Mukbang. Ayan po, ang daming Jollibee mga studio. So kasama ko pala yung kapatid ko si Ace Tambay. Hello mga studio. So tara, hindi na patatakalin to kasi mga gutom na kami. Tara po, pray muna tayo. Bless us, O Lord, for this day gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, mukbangan na. Dito tayo. Oo, sige. Sus, kalami ani rin. Daming sauce. Kain po tayo mga studio. Kalami. The best talaga ang Jollibee. Dito mo yung rice. May gana sa standby ron, pagutom. Huh? Oh, chicken. Spicy. Sauce gravy. Wala ka nami. Sarap talaga yung gravy ng Jollibee, ma. Buksan na natin.
Tumulitsing na. Tumingaw na eh. Yun o. Ano masabi mo na eh? The best talaga. Sarap to the bones. Grabe si Jollibee, no? Init kayo mo. Yun ito. May gaya. Una na namin aircon kaya init kayo. Sinsya na po sa medyo may ingan konti. Ito ang laki oh. Grabe, malaman. Ngatlo na yan doy. Ano to? Ngatlo lang kami. Ito din no? Chicken wings. Sabihin na natin. Ang sarap ah. Crispy ba yun? Malaki din no? Bungog yun.
Bago. Kahit isang minuto lang, busog ko na. Libre, satisfied eh? Mm. Ang sarap nito, pamalis sa Coke ba? Sampo. Excuse me. Mm. Kaya tingusin ko rin. Mukhang kaya, pero sa akin hindi. Mukhang kaya, mukhang hindi. Dami pala yung order namin. Ito muna sa akin. Ang kuhaan mo. Rice? Rice. Dami pala pala niya.
Ito lang, masarap na burger mo. Yung normal lang. Mas gusto mo to kumpara dito. Mm. Kuha mo na ko ng refill eh. Mga studio. Bagong ko kasi kulang. Excuse me po. Ubus sa sa'yo rin. Gusto ko kayanin ito. Laki kasi. Heavy yung kwan. Chicken sandwich ba? Mm. Saka ang dami na namin pinakain. Ang hindi ko inubos. Anina baka hindi ka rin maubos to. Si Sas pala mga ka-studio, balik face to face na. Kaya inahatid sundo namin sa paralan. Kukunin ko pa yun pagtapos nito. Yan na, hindi na kaya. Hindi na ko na kaya ito. Shout out ka. Shout out pala sa mga lagi nanonood dyan. Comment down below lang po. Shout out din sa mga kuan ba? Employees sa SM ba na nakilala sa amin? Sa home appliance sa mga employees ba? Tsaka yung nag-assist natin sa Toy Kingdom ng birthday ni Sax. Yun. Grabe, sobrang busog na. So ayan mga ka-studio. Ngayon dito na po yung kinaya namin. Merong natira konti. Paalam na tayo. Yan, bye for now. And kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye. Excuse me po.